3:00 na. Oras ng I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Sige daw, ariyahi daw mo nakigod. Paita daw noy. Patugtugi daw mo na dyan Oy, kay mga Perti Unon. fans, pakusukan Yan. Sige daw. radyo. Alas 3, anong naginibuhan? Paita daw. Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Yan, gari bagas na kakaon kiputon hali sa ligaw. Sige daw. Programang pakwensuelo sa hapon. Gusto ko daw tabi sa loob no, yung monitor noy. Hoy, dangogan sa kuyang oras. Yan, okay na tabi ko yan, Ems. Ay, nawara. Hoy, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Yan, okay. Hoy mga fans, pakusugan radyo. Alas 3, anong naginibuhan? Kita mag-oro, istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Programang pakwensuelo sa hapon. May health tips sa sinta taramon. Hoy, dangogan sa kuyang orasyon. Oy! Pinky on mo, baby. Pinky on mo, Hanot, nono, hanot! pinky on mo, baby. Pinky on lang kita. Yan yung sense. Hoy, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on, pinky on mo, baby. Pinky on, baby. Hoy, pinky on mo, baby. Pinky on. Han, si Jerome Maradot tabi dito. Dahil ko din ko sa music ko digdi. Sama-sama mo. Sige, tatabil mo. Dahil ko na ko sa tugtog ko. Ito, noy. Ora, sungaran ko din. May puminunas ka ngaran ko digdi naman. Pinunas sungaran ko. Wala, noy. Ay, nasungaran ko dyan. Saka baga na pinuna naman. Okay. Ata, may nagpunas kang pangarang ko kayo. Oh, yan. May nawa, kuya ni, may nagpunas kuya ni. Gari naman, may dagit naman sa kuligdiyo na. Okay na, oy. Ayan, okay. Good afternoon, Damarian. Baby, pinky on. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Magayunon sa tulog ko kuya ni may pagkaabot ko. Palibas at nalahidan ako ki oil na kan mga padi dyan sa UST ta nagduman ako sarilik ni Saint Charbel. Yaon surilik dyan sa UST ngunya na daw. Dumi naman ako kuya nimi sa chapel. Yaon naman si Father Butch, si Father Nolan K. Krinusan ako digdi sa angog kilana. Aw ano kang kuya nimi na pinirot ako nga ako mapadisi GB na ako. Pagabot ko digdik magayonon sa turog ko. Kung ko sinabitan ni kantinok to ka ni Shirley, ako nagimata.
Mahamot to nun. So, si Sean Charbel kaya, igwa ni ki oil. Mile oil da na, ano yun na, basta ro ka. Pigkrusan ako sa angog nara Father Bots Woda nara Father Nolan ke. Feeling ko kuya ni Gary. Gary, guminaan sa pamati ko ha. Buda, Gary. So, feeling ko baga, Gary. So, tayo nga na kung oil dyan din sa kuya sa oil, buda sa panyo. Gary, ibang pamati ko ha. Gary, ibang pamati ko ha. Gary, basta na iba, pagkaturog ko kay ngunyan, iba sa pamati ko ha. Piguringhin ko nga ni duman kay Saint Charbel, tabaka nga niya ako lamang magibong kipaagi na mapatubo-tubo kidiit. Pinicture na kini Dr. Joy Bahoy. Sabi Dr. Bahoy, picturean tak nga niya migo ta. Nga na kon nga. O na nga, light mo dyan sa payo mo. Dahil seriously, mga tugang yaon duman kasupo ko sa UST kaya nagduman ako sa UST yan ha. Tabi para mahiling ko so relic po ni Saint Charbel yan. Magayonon tabi bata so porma ko palan kasubago teenageron ako kuya names. So porma ko palan kuya names kasubago gari ako so kaya palan sabi kan mga taga UST duman na nagkailing sa kuya ngaya Henry M. Pero iba man talaga maglambing kuya Nims ang kwan, iba man talaga maglambing kuya Nims ano ini. Iba man talaga maglambing ang mga maedad-edad na ano kumpara sa mga ano ini. Kumpara sa mga ano ini, sa mga maedad-edad, di ba? Iba man talaga kumpara sa daraga. Ay karat nga kan ugali mo. Ay marasa ka pa ngaya. Ano ngayang pait mo? Ano pigyan tara papakaring nga dyan? Day, so kang panahon baga. Ha? Storyahan mas magayon kung may merindalan mga samno sa pagkabuhay ni Intawa programang Pamponsuelo sa hapon may health tips asin tataramon oy dangogaan sa kuyang orasyon oy pink yun mo baby pink yun mo baby pink yun mo baby ni Ohoy! Hohohoy! Good afternoon, Pilipinas! Kumusta po kamo ka, boss? May mga birthday ngunyan. Habarday. Mga travelers natin, good afternoon. Para po sa mga reactions natin, magpaabot lang po sa 0969-088 0966-203-0034. Magandang afternoon. Kumusta lamang po kamo dyan? Para po sa mga reactions nindo o di magakaigwa kita ngunyan ki mahiwagang tanog. Yan. Hatod tabi igwa kita ki 100 pesos para po mga tugang ano yan. Tabi masabutan niya to ang mahiwagang tanog. Yan. Sir, igwa ka pain reliever oil baka sa isu inapula sa imo pain reliever or kaya maray si pagmati mo. Ay bako po. Basta mamoto na oil so ano yan? Mamoto na ano yan? Na masamamoton tabi. So sa kuya mga tugang na naparong na oil kasubago. Are, basta mamuto nun sukan, madali lang, may ditik sa kuya, madali lang, madali lang, good, okay,
talaga. O, bueno. Ano nga pagkiteksto? Okay, okay. Nabasa ko na message mo sa... Okay, alat ko na. May kuwan ako, may kliyente ako ko eh. Ano nga yung pika? Para mo dyan. Okay. Bueno. May mga travelers di ka gaya garing nga malay ng tirada mo niya na po na. Good afternoon. Good day. Pabati po sa super dad ko. Happy birthday kay Merlindo Liaguno ng Kulyat Daraga Albay. Aha. Ang mga taga Kulyat Daraga Albay maray na hapon tabi sa Indogabos. Maray pa anong gusto maorasyon daw. Ganyan ako nakaka-orasyon ko doon mga kuan ngunyan. Orasyon ng kulan mga daraga ngunyan. Iyo, maorasyon daw ako sa mga daraga. Orasyon mga tugang sa mga daraga o mga daraga na mga magayonon, daragang mga mapution, daragang mga murmurena, daragang mataba-taba, daragang balingkinitan, daragang siksihon, daragang mga balbonon, daraga mga tugang na mga piklaton, daragang mga makinison, daragang buhok haralawaon, daragang ang buhok haralipoton, daraga na mga tugang ang takyag mga darakulaon, daragang ang takyag saradayoton, daragang ang legs mga maigwison, daragang ang legs mga haralabaon, daragang ang legs mga darakulaon, gari pambadol mga tugang sarangaw na mga ayam sa tinampo na mga masarigon. Kamutabi sa kuyang pinapagiromdom kan mga gibo-gibo na dapat bagohon. Dahil magparalanto ang pagkabanggita yan delikadohon ang mga magurang nindo nagkakaiguan ng problema sa pagalat sa inong oras ka mamawali sa pagkabanggi. Ano man ang sa inong gigibohon? Kung masain bang kamo anong gigibohon sa inong tabi tatrabahoon siring man mga tugang papakarayon. Kamong mga parantabay sa programang Pinky-O na mga daraga nakaantabay ngunya na pagkahapon. Ako tabi nakimayrak sendo na sinong gibo-gibo pag tagapakarayon man tapaminsan mga tugang nakakalampas kamo kung kamuyaon sa luwas baga lalo na pagkaibang bata nindong mga pugion. Bata ngunya na mga panahon ang mga saradayoton pagari ang mga bata mga iguana tulos maski high school pa sa nagari baga mga tugang minasabloy garing mga madalion. Kan mga panahon mi kay ito ang pag-ilusyon mapagalunon di kan dadaraploson bago ka saguton. Pero ngunya na mga panahon gari bagang madalion sa naday ko man na siguro taday ko man titising na mag-ilusyon. Taday naman ako pwedeng mag-ilusyon ngunya na panahon tako tabi bayagom na ako tabi habot nang magbalo tama kuya ni mi makatakuton. Baka baga magbalo-balo ako na may agom na ako mag-oro ilusyon makatakuton ko ako tabi saguton. Anong gigibuhon ko simbago siyang karaw ko man sa nabo ko makakulog nindaghan tayan baga mga tugang garing malaino. Ano daw ngaya konsentre magkabata baga ngayanin aki-aki pa mga 21 anyos baga ngayan daragang maputionon. Gari habo ko kayan tagari makatakuton ko na kumadakop gari ako babadulan mga tugang baka tabi ako tamaan paguli ko sa harong. Uy, magkaigo baga akong bata ko yan eh. Ano? Gari de ko na lamang natitestingan. Gari makatakutunon man. Kasi dagkong ini, ako ngayon makato parang nga ki-girlfriend ki bata-bata ngayon na mga 21 anyos. Ay nako, gari abo ko. Gari habo ko, habuon nonon, habuong ko talaga. Gayonon. Ano man yan? Anong arabutan, ano mga tugang arapudan ng kan mga magsyota? Sige daw. Anong arapudan mo yan kan mga magsyota na gari ngayam? Gari bagas mo ngayon, nagiging sweeta. Kami ka ito, ako mga tugang, sa totoo lang, solamente naging girlfriend ko, si Mrs. Dahil laman niyang kimakakuan, dahil laman niya sa kuya, makaturo na, oy, ika ngaya puro pundo ka Henry M. kang hambog mo, na ako ngaya, naging bata mo, dahil lamang kang igwa daw ka ang kimakakuan, igwa daw lamang ka ang kimakara ni sa kuya, hindi mga kimakaturo sa pumustahan ka mo, ranayhon ako na, oy, pagparahambog ba ako ba ngayon, naging bata mo, nata ka ni garan.
Na ano mga tugang ang punto ko, ha? Ano mga tugang ang punto ko digdi? Ang punto ko digdi, abang naghahaloy, nag-evolve mga tugang ang pag-ilusyon. Oh, kamong nag-aantabay ngunya na mga gurang na. Pwede nyo i-share kung paano pag-ilusyon kang panahon. Ako tabi, ipinangaki ako 1974. Di ko aram kung paano pag-ilusyon ng kampanahon. Tas sabi kampanahon na sa mga 1960s, 50s, na mga dalaga soltero, kampanahon da kuya nimi, ang pag-ilusyon da, di ka pwede magpara, kapot-kapot sa kamot. Nung madumang ka dapat sa harong, dapat midbid mo, mga tugang, an daraga, asin an magurang kang pag-ilusyonan mo. Budak kay to uso sa mga burubarayli dyan. Di ba? O sa mga tugang sa mga buro-barayli baga dyan, sabi, kaya ba padakan sa mga ano yan? Sa mga arogan na mga magurang da. Nyangon yan, baga na mga panahon. Alibawa nga, budak ang panahon da, alibawa nga, pag-ilusyonan mo ngunyan. Abutan ka ng santaon, mapagaluno na pag-ilusyon ka ito talaga. Budak, lamang basta-basta mga tugang makakapot. Di ka lamang basta-basta mga tugang makakapot. Di ba? Di ka basta-basta makakapot. Ngunyan, gano'n nga di ka pa nakadiga, nakakapot ka na. Lol. Di ka pa gani nakadiga. Naka-holding hands ka na. Aputon mo na sana. Ano ba ya ngaya ta nagpare ba ba kita? Ano ngaya? Ano ba ya kita na? Simbagong kakuya nimi. Bakit ano sa tingin mo? Hindi pa ba tayo? At tayo na ba? Kala ko hindi tayo pa. Sa tingin mo, sasama ba ako sa iyo na nagpapakis ako sa iyo? Tapos sasabihin mo sa akin na hindi pa tayo? Ganun ba? Tayo na? Ay tapos latubunta kayon makoamo. Tayo na ba? Nag-evolve mga tugang ang pag-ilusyon. Ngunyan, gari, pero dilos ubos, mga tugang, gari mga madali una sana. Di ba? Gari mga, ano yan, gari mga matali una sana. Di ba? Gari mga tugang mga makaskaso na sana. Sabi kan texter ta, sa arog ngaya ka na orasyon, tibad ngaya may maipit sa pinto at yan, paguli sa harong. Di ba? Di. Paita. Dati, iyan ang kwan. Pero, dapat gayod, kita mga tugang na mga tao, nagkakuan man kita, nagtataga, riparo man kita kan mga bagay-bagay mga tugang na kinabanon, di ba? Kunaro ka ng fight, kita gabos mga tugang mina kuan na sa nakita, basta na sa nakiminabuntog sa ano man na bagay, ginimas ba rin na pag-isip-isipan ta, di ba? Sa pag-agum, ang pag-agum tabi, bako karaw-karaw, maagum ka, tapos bigla na sa nang hindi mo nagustuhan. Kaya baga, what is the importance mga tugang of courtship? Ang importance kan courtship, pag sinabing courtship, ang naapod kan is getting to know each other. Getting to know each other tabi, yan ang pig-apod tabi kaya na dapat ang dapat na ilingon nyato bilang mga tao. Okay. Good afternoon, Henry M. Sabi kan, good afternoon, sir. Ako, nag-ilusyon ako kay Mrs. Kaninot. Aluyo nun ko pasaguton.
Inabutan akong sarong taon. Ito palan, gusto man sana. Pigpa, kagat-kagat lang ako niya. Tagusod akong tistingon kung totoo ang pagkamuot ko. Di man ang ano. Anapod ka ang kuya ni Miss. So, nagpa-kon mo na ka. Ano nga napod ka yan? Ano nga napod ka? So, nagpa-kon ka mo na. So, nagpakuang ka mo na, nagpasagin-sagin ka, nagpakipot. Iyan, ha? Nagpakipot, di ba? Nagpakipot, tabi. Nagpakipot, tabi, ang apod ka iyan. Okay? O di, yun na tabi iyan, mga tugang ang gusto kong i-kwan man sendo, tangani po na masabutan kung anon mga dapat na ginibon. Alright, mga tugang, mga liver lovers, kumusta pa sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver, huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Bigyan mo, baby, pink. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong pa man, magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na paano na, kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins na may mabisang silimarin pa rin sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagnag ng vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay may sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in all leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Sa pagbabalik, sandali naman aling una ha. May reaction kita sa text kan sa tuyang listeners. Ako dakol nagustuhan, may taon nga ni na kailusyon ko ni Saro, dahil na gusto, 54 na lamang kita, pangyari sa mga bakabuhay ini. Ay malanat, ay nako. Paano na iyan? Paano na iyan, Kuya Nimi? 54 na, dahil pang bata. Adi, grabe naman. Ayan na. 54 na yung bata. Di! Kaya pagkaputos mga araw-araw, di maluya man ako ka na kuhan, na mga araw ka na mga bagay. O, madali lang tabi. Talihunta mo na sa mga reactions nindo sa tuya tabi na live broadcast. Ngunyan tabing hapon, digdi po mga tugang sa endo na programa. Ayan. Okay. Yan. Ay, may uti. Sandali lang. Good afternoon, mga kapingki. Sabi ni Mirna Morris, good afternoon po. Agosto Estrella, marina hapon po. Ka Henry DCGB News Online. Agosto Estrella, iyong gayo po baga. Matod po yan, idol. Sabi ni Aida, atento, kaon ka. Marina hapon, tabi, sir. Okay, magbabalik ang Pinky On. Sa pagbabalik, mga tugang ang mahiwagang tanog, makalipas lang kan mga patalastas. Ring, ring, go away. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away. Yay! Pambatang lagundi, Plemix!
Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwaman in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maong
Ugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, inubatan sa rabay sa kauswagan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga
mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Mga tugang hunipan mahiwagang tanog, 50 pesos sana. Tabakan makatulog. Pero pag din ako sa lagunya na aldaw, sagag ibuntang sanggatos. Iyo, nan mahiwagang tanog tabi. Di pagpahiling ito noy. So, Diyos na madangugon Sige daw. Ayuran, wala na lawag. Salbatan. Okay. Ulit. Ayuran, wala na lawag. Okay. Yun na. 100 pesos. Mag-text tabi. Gari na madidiskuido tolos kita ko yan, Nems. Garadoda ka, madadali ka ini tolos. Hello? Hello, Pade. Made, anong may wagang tanog? Pag-ano, mali yan pag... Game, garumalain naman ang tanong. Ano yan, Pade? Pag-una ko baga, madadali mo ta. Pag-una ko baga, Pag-una ko baga, ukod gat, ang almadago pala sa'yo mo, reklamo. Baga, manday man nasasabutan lang tanong. Bago ko na problema. Problema muna yan. Teka, nagdadangog. Kaya manggaydarog ka tabo mo pag-anaw ng mga listeners mo. Ay, salbatana kung ba't kalunta ka madi. Sige na. Okay, sige. Saka, bye-bye. Ano na? Ano na kita? Pag-una, kumaga. Madidiskido tulos. Ulit-ulit, Noy. Ulit-ulit. Dapat klarado ang pagtaram, ha? Klarado tabi. Klarado. Ulit.
Ulit ha. Ulit ha. Ayuran, wala na lawag. Awinda, pangyayari man sa maabaka. Good afternoon, sir. Tinubtob tabi na lata, sala. Sala, Kuya Nems. Bako, tinubtob na lata, sala. Gari, pakarayaman. Isipin man daw kimaray nindo. Isipin man daw kimaray. Bako man ko ta na si Miss Ambala kung agumo. Nagkataon lang na judo instructor. Kaya siya inagum ko na lang. Ay, iba man sa picture kay ni. Excuse me. Tinubtob na tangki kan tubig. Tapos na Kuya Nems. I-consider ta na ganito si Jimmy man kaya maribok ko noon man si Jimmy. Tank daa still tank asala. Unang eksaktong simbag. Unang eksaktong simbag. Alat ngo na ha. Hello? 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 Still tank kamali. Ano po? Still tank. Iyo po, sir. Naukod na ugaring, sir. Naukod na. Okay. Sige po, sir. Salamat. Nadali na kita, kuya ni. May unin na nakaukod, Unin na. Ito ako na digita. Tinubtob na tangki kan tubig. Pwede na kuya ni. Masali. Ulitanoy. Huni si 0667 last 4 digit. Ulitanoy. Ayuran, wala na lawag. Ulita. Ayuran, wala na lawag. Basta radyo. Basta radyo. Ayuran, wala na lawag. GB. Oni tabi si 09667. Pakitext tabi kan sa imong nangaran. Budak tabi address, halaton mo tabi ang sa imong mahiwagang tanog. Iyo po, ang premyo. Sige daw. Ano po ang pangaran budak tagasain? Hello? Hello, Bibi. Magiyaw, maray na hapon. Maray na hapon. Pwede man mag-ukod? Nakod na bigo? Kaya managtarang kung saan ang lugar. May address dapat? Tama, may address. Maray man pinatawad sinbat mo kong ideya. Tinaman mo kong ideya. Okay. Namatay ko sa may address. Namatay ko sa Indo, may address pati. May address? Oo. Saan so address? Sa Kamalig-Bagak. Dapat para eksakto. Saan sa Kamalig? Sa Lugan, Kamalig, Albay. Ay, sala. Sala. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, tama si Noel. Another 50 pesos. Itawan ta na ini na kuan. Tawan ta na ini na nakahula ki tangki kitubig. Tama ta na yung 50. Yan po, alat-alaton mo, ha? Di, unin na. Another 50. Sa intabi ito. May punto si Noel. Another 50 sa intabi ito. Aver daw, sige daw. Another 50 sa po ito mga tugang na tangke. Aver daw. Sige na. 50 pesos giraray. Madi. Dahil magreklamo Madi. Tang hapot tabi Madi. So address na kan tangke iyo. Mareklamo ni si Mading. Asusena. Sa Kamalig, sala po ang Kamalig, sain sa Kamalig. Dapat eksakto. Sain sa Kamalig, another 50, tabi. Sala ang Kamalig na simbag. Igwaki specific, mga tugang sa Kamalig. Yun na. Sain po sa Kamalig. Aberdaw, onig-onig, aberdaw. Tawan ta ki 50 pesos sana. Hello? Migo. Good afternoon, Migo. Hello? Migo. Piglatob-latob. Iyo nga ni, sain po sa tangking piglatob-latob? Sa talyer, sa Kamalig. Sain? Sa talyer. Talyer kang Kamalig?
Yo. Sala. Bye-bye. Sala. Di ka mo nagdadangog. Happy birthday kay Ate Erna. Greetings from Everyday Happy Friends and PhilHealth Cashier's Office. Yan, ha. Good afternoon, tabi daw. Happy birthday kay Ate Erna from Everyday Happy Friends and PhilHealth Cashier's Office. Good afternoon po, mga taga PhilHealth. Hello. Hello, Padi. Madi. Po. Good afternoon. Palanog kang kamalig. Saan, Madi? Palanog. Madi. Ano ba kaulok duman? Mga tunalanog siya, sige, isa palanog. Paano mo marin naaraman na sa palanog ito? Basta nasa isip ko. Ha? Basta nasa isip ko. Paano luminog sa isip mo na palanog ito? Paano? Siyempre, nalanog sila ang sudrahan. Nalanog sa drum? Opo. Gari sala ang justification mo, Madi. Gari sala, Madi, so justification mo kung kamilin nalanog sa tangke, palanog na? Garo di ba ko man ito kunya na latag na gari sinalo dito lata sa oran. Abay na, magpareklamo. Tansin bang yun itong tangking linatob. Yan ako kang palanog. Kaya nga, ipaliwanag mo kung ano ang yaon sa palanog, nata naging arog ka ito. Hindi ko aning paliwanag para nasipan ko masa si palanog. Sabihin, Madi, giro tsamba sa pag-ukod mo, Madi. Tabi. Opo. Kaya daw ako. Pero taga-premyo, natsamba ka man sa napalaan. Ulukan mo ako, Tabi. Inyo na. Ano? Gano'n na ako. Pasensyan ta ka, Madi. Tagal ba ka iwala? Pero sa totoo lang, di ko gari-habo taga-premyohan. Ano? Uyugon man paliwanag mo. Paano nga, so tangke ngayon, nalanog kaya nga, sa palanog, nailing mo ng paliwanag mo. Sagaro, ganda mo lamang pa di pinag-isipan. Hindi na man ako loan. Ha? Hindi akong loan. Kung ano dyan sa tindahan mong 50, luli na sa cellphone mo. Hindi ba may tambay ako din susundan ko din na sisawan. Sige na nga, Nick. Lun tagang 50. Ay, thank you. Maski makulogon subot ko kang paliwanag. Tamiri pala, nalanog. Palanogan si Salmatana ka, Madi. Pasipason ta kagipuro kang garaw kanyog. At aday mo ang kaya. Yun pala. Sige, antaram. Okay, Okay. Sige, Madi. Salamat. Thank you. Bye-bye. Iyo na sana ni pa rin number ko, Tabi. Iyo, Tabi, Madi. Alam nga, mana ibang number. Number mo siyempre. Pag nailig ka, Madi talaga, badulan ta kang may pilay patay ka. Nakita ako makadiyan. Ay, nalagod. Dahil nagdidiyan ako kaninot, Tabi. Ha? Nagdidiyan ako kaninot. Bay, di man ako ng ambisyon na mailing ta ka? Bay na. Magbaso lang ako pag nailing ta ka. No, tama. Di ko alam ko nang gibong ko sa imo ba kapag baso lang ko pang kambuhay ko. Sige, okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ang problema ngunyan, saan nakamako ang pampremyo? Si Say lamang dyan na parang tabay lamang ang pwede mag-donate ki 1,000. Nang mo nang gibo-gibo mo. Nagpa-premyo ka ngaya, ako pala na papaproblemahon mo, kang premyo mo. Di kaya, ang premyo donated by ngaya Henry M. Grills. Gararo good kaya. So, iling nga si Mading Angeli, nagtong pampremyo. Sisipas nagtos akong pampremyo. May nagtos akong mga pampremyo. So, Sorabax. Nagtong pampremyo Sorabax. Sisipa daw dyan ang pwedeng magpadala lamang maski 1,000 pesos lamang sa GCash.
premyo ko lamang digdi. Mabusan sweldo ko. Kanay mo, grabe yung pagbasol mo sa buhay. O sige. Happy listener here, sabi ni Ani, Sir, naka-postpaid pa ako, dahil man pa ako pagludan, itaw mo na sana sa iba. Oh, very good. Oh, itaw ta naman sa iba. Naka-postpaid pala. Oh, na. Another 50 pesos. Oh, thank you naka-postpaid ba na 0917? Alam ko daw kung naka-postpaid ka. Anong, yung mananggad, tama. Iyo mananggad iyo tama postpaid ang araw kay ni okay tama ka okay o di sige iyo salamaton po di uni na sana itaw ta naman lugod sa ibang listener so 50 nata mga tugang ta tinubtub sa tangke anong isyo aber daw ano ta tinubtub ni Jimmy sa tangke ano nangyari naman sa tangking ito. Sige daw. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Pro Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagkabuhay nin tao, program namang pagkonswelo sa hapon. My health tips asin, tataramon, oy. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini po si Henry M. Goodbye, mabuhay. Pag tayong may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libre